sa LA. Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, mag-unboxing tayo guys. Dumating na yung ating package. Galing Amerika. Salamat pala kay... Ayan, thank you po sa nagpadala. Ayaw magkabanggi. Yan, bubuksan na natin guys. Ano po kaya yung laman nito? And guys, excited na ba kayo? Ayan, nandito pala tayo sa store guys. Nandito pa kami. Parang ayaw magpabukas guys. Yan guys, first time naming mag-unboxing ng padala. Ano ba to? Baliktad. Wow! Wow! Ang dami! Thank you po! Thank you! Ito pa guys. Meron pa guys. Meron pa na. Magbubukas tayo guys. So try i-tikman natin yung ano. Mukbang, mukbang.
tayo ng isa guys. Para alam natin yung lasa. Yan. Sarap. Thank you po. Joke lang po. Wala. Binili po namin ito. Yan. Meron tayong pagbibigyan. Hindi po totoong merong nagpadala. Wala po nagpapadala sa amin na galing abroad. Kaya kung gusto naming bumili kumain ng ganito, bibili kami. Pero kung gusto nyo magpadala guys, ayan, thank you in advance. Hindi ko kaya ubusin to guys, kahit itong isang buo, hindi ko kaya. Hanggang dalawang ganito lang guys. Up. Yan, meron tayong pagbibigyan nito guys, kaya bumili kami. Wait lang guys, mapakita ko sa iyo yung store. Nandito kami sa store, oh. Ayan, yan po yung aming mga pa-prices sa December. December 11 po ang aming Christmas program or get together. Ayan, ano man yung tawag, Thanksgiving party. Ayan. Ayan po yung aming mga pa-prices. So, ayan guys. Abangan nyo po yung aming program. Ayan, i-ano ko po yun. I-upload ko po yun. Ayan. At abangan nyo rin po kung sino yung pagbibigyan namin nito. At yan lang po yung laman ng ating video ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe. At sa mga hindi pa po, please subscribe and click the notification bell para lagi yung updated sa aming mga upcoming and exciting videos. Yun lang po. Mag-ingat po ang lahat. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.